Aming rabbit. Tapos Dalas po, dito ng rabbit, guys. Tingnan mo yung po. Ang cute nila naglaro. Oh. Ano talaga to, friendly tong pusa namin. Tingnan mo yung mata ni Mimo, guys. Bing! Green. Ayan, oh. Green, tapos naging brown. Bing! Tingnan mo si rabbit. Yung mata niya, oh. Pula. Mimo! Mimo. ito isang rabbit namin, guys. Let's go. Nagdala si Tito, guys, ng rabbit. Kaso ayaw namin mag-alaga. Kaya naku, dami na namin inalagaan. Walang maglinis. 2 rabbit yan, guys. Naglaro na sila, guys. Oh. Tingnan mo na. Naglaro na sila. Yung isang rabbit, dalhin mo dito. Ipakita mo. Ming, laro kayo. Uy. Mimo. Naglalaro sila. Ayan yung isang rabbit, guys. So, kulay brown. Tara, labas natin siya. Wag! Hayaan mo siya, hayaan mo. Ipasok mo mamaya yung isang rabbit. Hayaan mo nga taglalaro si Mimong.